Welcome back dito sa kusina ni Mare. Ayan, bumabalik po ang inyong kakumari. Ang ating putahe ngayong araw ay ang paksiw na salmonete sa kamias. Andyan po ang ating mga sangkap. Ang salmonete na isda, ayan, fresh na fresh, kahuhuli lang po yan. At siling haba, luya, siling labuyo, kamatis, sibuyas, bawang at luya, magic sarap, asukal, patis, cooking oil at ang paminta. Syempre, ang ating kamias. Ating lutuin ng ating paksiw na salmonete sa kamias. Okay, salansan natin ang kamias sa kawali. Alam nyo ba na ang kamias ay gamot sa kakulangan sa vitamina C o mas kilala sa tawag na scurvy. At malaki ang maitutulong ng pagkain ng kamias sa ganitong mga sakit. Ang pag-inom ng katas ng bunga ng kamias ay nakakatulong sa pagbaba ng lagnat. Ang kakulangan ng thiamine, lalo na sa mga kababaihan, ay karaniwang tinatawag na beriberi, at ito maaaring malunasan sa pagkain ng bunga ng kamias. At ang bulaklak ng kamias ay nakakahupa ng hirap sa pag-ubo kung ilalaga at iinumin ang katas nito. Ilagay na natin ang ating salmonete, isalansan siya ng maayos. Yan, nailagay na natin ang ating salmonete na isda at ilalagay na natin ang ating luya, bawang at sibuyas. Lagyan din natin ng kamias sa taas. Maraming kamias, mas nagbibigay ito ng sarap. Isang sachet na magic sarap, at paminta, at ang patis. Hindi na po ako maglalagay ng asin, sapat na po ang alat ng patis at ng magic sarap. Buksan na natin ang kalan at hayaan natin kumatas ang kamias. Siya ang magbibigay ng sabaw sa ating paksiw. Takpan ito at hayaan nating kumulo. Ilagay na natin ang sili. Masarap sa paksiw ang medyo maanghang-anghang. Takpan ito ulit. Natin ang kamatis. Ang kamatis ay magbibigay din siya ng asim sa ating pinaksiw. At ilagay na rin natin ang ating siling haba. At ang
asukal. Alam nyo ba na ang paksiw, pag nilagyan natin ng asukal, mas masarap kasi nababalance niya yung asim ng kamias or ng suka. Bawang suka po ang gagamitin natin sa paksiw. Nagbibigay ng sarap ang asukal. At ang last ay ang ating cooking oil. Pagluto na ang pinaksiw, saka natin ilalagay ang cooking oil. Ayan, luto na ang ating pinaksiw na salmonite sa kamias. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Ito po ang inyong kusina ni Mari. Sana'y naibigan ninyo ang ating putahe for today. Till next time po, please like, share, and subscribe.